Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Ano lamang po ang sa inyong mga pigibo sa sobrang lanit kan init kaming duwa ni Tita Pita. Garo may nag-melt. Ali kaya kami dyan sa may bandang bako masyadong malipot sa bako air conditioned na lugar. Pag naugmi po mga tuga, pareho kami nagsisingot-singot kaming doon. Bigla ko nakakuha aki. Nagsisingot-singot po kami mga tugang na doon. Bigla akong napungag. Siguro ko arog talaga kanina. Pag sudden change of temperature, ano, Tita Pita, ali sa mainit. Masira mo ng Correct. presko kang tigdi sa room. Oo, maliputon, biglang lipot, tapos halik ka naman sa lipot, biglang init, bigla kang mahatsu. No, Minano talaga, Tita Pita. Bata ngunyan baga sa panahon na ini. Kita po baga busy-busy man sa buhay, ano? Minsan kulang kita sa katurog, kulang kita sa paingalo, di ba? Medyo talagang madali kitang dapuan kanhelang. Ano dapat gibuhon? Maging healthy sa pagkaon, maging healthy lifestyle sa pagpaingalo as in Mag-ehersisyo. yes, nasabi mo yan, Tita Pita. Nakaisip lugod ako mag jogging, walking dyan sa may kahalabaan kan boulevard, di ba? Kung may time, di ba? Pag may time. Pero Find time. Kung gusto talaga, sabi mo nga Maraming paraan. find time. Alright? Kaya sa mga paraan tabay niya to, ano? Pangalagaan. At amanon kimarayan sa tuyo ng mga sanuda. Tangari inaday po kita magkaburyo. Baka magkaburyo kita sa hospital or kaya maging temporary kitang nakahigda dahil kita nagkahilang. No? Paingalong buwang nag-attender ng Oo. mga nurses and doctors. Yan ang abo kong paingalo. Expensive. Yan ang abo kong mabayad. Mabayad. Dahil ka pang kita. Tapos syempre, dahil ka nakatrabaho, dahil ka nakairo. Di doble-doble. Mas magaya ng prevention is better than cure. Opo. Sige kong purupundukan microphone ta. Masinghot ako. Hay nako. Anyway, maray na pagkahapon po sa gabos yata mga paraantabay Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga nag-aantabay sa inyo mga harong, good afternoon. Sa mga nag-aantabay po sa Facebook, maray na pagkahapon man po sa Tuya Gabos. Sigwa kita ning announcement, kasubago Tita Pita, no? Okay. Sa mga nag-iidolo kay Ka Freddy. Si anak. Oo, nung isilang, siya nagkanta kayo, di ba, Tita Pita? Tapos, Pasko ang damdamin, mga araw kaya, no? Si Ka Freddy po, mga tugang, sigun po sa Satuya na posting sa Satuya na DCGB News Online Facebook page. Filipino folk music icon and OPM legend Freddie Aguilar has passed away kasubago, no? May 27 at the age of 72, no? Among his most notable songs were Magdalena, diba? So Magdalena, tapos Bayan Ko, Anak, and Dahulon pang iba, no? Sa mga fan ni Ka Freddy, dakula ining kamunduan, ano? Ako
at this age, syempre sabi nga ni baga harayo sugap ni ka Freddy, Tita Pita, but may mga kanta ni ka Freddy na pigkakanta ko, lalong-lalo na pag nagkakarigos ako sa banyo. So, tama siya ito ganda na, lulubog. Yun nga, suriyaw ako kaya. Oo. Ang buwan at araw. Araw kaya, di ba, pag may nagsuriyaw na po kayan sa banyo, nadamog nindo yan. Baka nakulaan chance na si Kuya A ang nagkakarigos sa banyo. Diba, lulubog lilita. Okay? So, once again, announcement, kasubago, si Ka Freddy po, nagpahingalo naman kan sa iyang buhay. Si Ka Freddy, nag-agom ninyo niya no? Tita Pita? Nasa bay ko. Aki mo pa sa agom ni Ka Freddy, if I'm not mistaken, nasa age of 20s. Yeah. You know? Ngunyan. Kasi inagom niya ata ito, mga 16 ba? Sige na tabi, talingaw ko na eh. Di kaya ako nagpara, kang... Basta aram ko very young. Oo. Siguro ko tries kan sa iyang edad. Pagtuluhon sa edad niya, ito sa edad kan sa iyang padaba na esposa. Diba? So, ang hapot. Así es mi corazón. Maagong pa daw ngayon ito. Usually, baga mga hapot kaya pag mga araw kaya. Tapos syempre, alawig Siguro suga. nasa 20s pa lang. So, Oo. most probably. Maagong pa daw ngayon ito. No? Jerome, abang-abang ka, Jerome. Abang-abang ka, Jerome. Ano? Okay. So, sige. Once again, mamundo na istorya para sa mga nag-iidolo kay Ka Freddy Aguilar. Okay? And ngayon naman, tangali na magkadaragdagan po sa tuya na buhay, igwa po ning blood donation na mangyayari po dyan sa Barangay Salvacion, Tabaco City, sa Kinawitan Daraga, and sa Sugkad Malinaw, and then sa Rural Health Unit kan Claveria, Masbate, and Barangay Bubulusan, Ginubatan. Ini po sa mga pigko-conduct na blood donation ngunyan, May 27, kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory o BSL SNRL, no? So Sisay gusto mag-donate Opo. ng dugo para Correct. makadugtong lamang kang buhay. Ayan po, in-announce na po ni Kuya A kung saan na mga lugar ang pwede ka mong mag-donate ng dugo. yes, sa aga naman Tita Pita, May 28, yaon sinda dyan sa RHU Kasiguran, Sorsogon, sa Viga District Hospital, dyan sa Viga, Catanduanes. And then sa May 29, that will be on Thursday, sa Nasisi, Ligao City. Nasisi. Nasisi, Ligao City. No? And sa Barangay Bigao, Bigao, Daraga. And sa Abuyog, sa Sorsogon City. And the RHU Pilar, Sorsogon, the May 29. And then sa May 30 naman po, dyan po yan sa Rapurapu, sa RHU Rapurapu, and RHU Pulanggi, sa Barangay Kapuy, Sorsogon City, tapos dyan po sa BJM Biligao City, and RHU Pudaran Albay, sa Mayo 30, no? So, sa mga gusto po magdonar ng dugo, kasi may mga midbid ako, Tita Pita, na talagang religiously nagpapakuha sinda ning dugo, nagdo-donate sinda ning dugo. Siyempre, of course, para sa sabi nga ni, para makatabang kita sa mga nangangaipuhanan ng dugo. Yes. And at the same time, para daw ma-replenish man sa dugo kan donor. Okay. Nagdo-donate kan dugo, Tita Pita? Day ako kasi, I'm not sure, kasi hypertensive ako. Oo. And then, may sa heart din. So probably, even gustuhon mo, dahil ka man papayagan kan mga, Mga doctors. doctors. Kasi, syempre may mga underlying... Pero sa aki ko nagdo-donate. So Apo. aki kong sa PNP and aki kong babae nagdo-donate sinda. Ako gusto ko ta mag-donate ka. So pag nailing ko na ang dagom, Tita Pita, Nervyos na? ni-nervyos na ako pag nailing ko na ang dagom. Ay, naku, garo niya ka makulog na niya. Pero, who knows, baka sarong aldaw, magkayo ko kita ng kusog kibuo, Tita Pita, na maka-donate,
Piyong sanakang mata, Oo. paring mawala yung tako. siling- Namatian mo na sa Gano'n natiuso ka na. Sabi nga, gano'n pa siya nagkakagat niya ki ano, ki, Si Rom? Oo, pigkakagat kaya si Rom or tanga, digdi sa Legaspi, di ba? Sabi ka, di ba? Sabi ko, di ako malanse. Pero, ngunyan baga kaya, very important, Tita Pita, na ang sa tong blood bank is may stock na dugo. Yes. Di ba? Kasi, papaaraki ngunyan ang mga kaipuhanan dialysis. Di ba? Dakulang bagay na igwa kita ng sapat na supply, sabi nga di sapat na supply kidugo tangani na makatabang kita naman sa satuya ng mga tugang na nag-undergo ning dialysis, dialysis, kasi papaaki. Imagine ako, Tita Pita, sa kuya na amigo, matuapa ako, siguro ko nasa siya 29, nag-dialysis Ayaw pa. na. Nag-dialysis na. Oo. Is it more on, sa lifestyle, sa ako ng pagkakaon, or genetic? Sabi kan kadaklan, genetics, may mga circumstances na genetics, and then ngunyan sa lifestyle. Puro instant, no? Ako nga, nigo akong pamangkin na pigsasabihan ko hipag ko. Ako, dahil mo pagparapatuudon niyan ka iyan. Yes. Puros mga processed food, canned, tapos even ining mga instant. So mga gatas baga dyan na nababakal sa bottled milk, mga arog ka yan. So, tapos minsan sa mga matatamis, sa mga sweets. So, yun para papainom niya. Sabi kaya, yun kaya yung paborito. Yan ang pigsasabi na, may nagsabi naman, oy, ano ka ba, nilalason mo ang anak mo. Ay, may nabasa ako na, gari sa Japan, aki pa, day pigpaparapakaon ki, arrogant sabi mo mga process, Apo. mga sweets, Apo. gulay ang pigpapakaon. Mm. So, pag dakula, gulay ang hahanapon, dahil sa nabaghahanap kinatamis. So, nakatuudan. So, gayon ang araw kaya na ipagtuudan mga aki. Eh, yung tanong yan, baga Mga minsan, gulay. minsan kita, syempre, kita sa sobra taman na pagpadaba sa satuyan ng mga aki. Pigpapatry taman sindakan mga pagkaon na mamamuyahan maninda. Talagang very, very... Madali lang maluto, lalo na Instant. pag nagmamadali, Opo. pagkaaga ng mga klase. Oo. So, igo dahil na sausage or corned beef, Yes. luncheon meat. So, Mm-mm. madaling i-prepare. Mm-mm. So, not knowing na hindi yun Hindi maray yun, sa oo, mga aki. Pero, especially sa aki. pwede man siguro yung mga paminsan-minsan, not all the time, na everyday, iyon na ito. Oo. Kasi, nagiging talaga, instantly, nagiging paborito man yan kan mga aki, Tita Pita. Nagiging paborito yan kan aki. Gusto Kaya ko ako nga makaon, yan. gusto Oo. ko nga yan, so araw kaya. Oo. Without even knowing, may nagsasabi kayan sa kuya na di anya nila alam, nilalaso nila yung mga anak nila. Hirap man. Di ba? Apo ko daw ikatabi, Kuya A, when you were growing up, ano sa pagpe-prepare ng breakfast ng parents Ako, mo? kaya kami nagdakula kaya ako, Tita Pita, sa bako gabos na gustong pagkaon kaya kong kaunon. Bako gabos na pagkaon is, I don't know kung Napaprovide? oo, napoprovide or abo lang ni Day provide. Day taara. But ako, personally, dakulon ako mga gustong kaunon, lalong-lalo na sa magkahirilig mo baga dyan sa mga sa television. May mga advertisement bag niya, wow, garo masiram niya ako yan. No? Pero day ko siya nakaon na every time na gusto ko na maturo ako sa, mama, gusto ko kayan. Day niya ako pigbakalan. I don't know kung day siyang pangbakal. O abo niya lang talaga ako pakaunon. May reason why. Day ako tana kipagkaon, even ining burger. Nakakaon akong burger. Siguro ko high school na ako. Puro ako pandesal. Pandesal na may bunay. Yan ang sa kuya pirmi na mga tinapay na nababakal mo dyan sa sound. Pipalamanan sana yan ki something. Mga anong palaman. Kami egg. kito ang uso margarine.
may asukar na diit. May Dili sinasukar. ganun. Oo. Oo. So, ganun. Ako man, I would like to share na ako, nung nagdakula ako, di kami maka-afford ng pandesal kasi mabakal ka pa. Kung maluto, pero yan, maluto pagkaaga. Oo. Katapos kung wala pang ulam kape, na medyo maturuta kami, sisabaw ang kape. Oo. Tapos, ginisang balaw na may tinapa, na may Oo. kamatis yun. Yun ang garinada ko lang ko sa grandparents ko before. Oo. So, yung you will really value na yung so Correct. mahirap yung life. Mm. Na pigtatram ko sa mga cake ko niya na, okay, may pang breakfast ka mo na may egg ka mo. Kami ka ito pambihira. May itlog. Di nito pag so, garibaga set aside na abo, mapili kung anong gusto. Ano Na, kan, bunay? may bunay ka na dyan, igwa ng niya tinortang talong for breakfast, na pwede man sa rice. So, magkapili pa na, Yes. ay, mahanap pa nga man sa kung anong gustong kauno. So, Oo. sabi ko, bako arog ka yan? So, sabi nga ni Kang Saro kong apo, kainin ko ano yung nandyan sa table na nakaset. Kung ano yung nakahain, siya ang kakainin. Iyo. Di ba? Iyo. Kung ano daw ang nakahain, siya ang kakainin. Ako kay Tita Pita, Ang kape, didukduk kung may tinapay sa kape, yung mainit. Totoo yun. oo. Yung coffee, duman pigdudukduk ang pandesal. Correct. Totoo Oo. yan. Aram mo, nakakaubos ako kayan kay mga 12 pidaso. Bako sa Kasi kayo pagkaraw. bagad, ang mga pandesal, darakula. Oh, Kayo to. Ha? Ako, ang paborito ko kay, basta any tinapay na pinagdot-dot mo sa kape. Masira mo. Yun. Masira mo talaga. Oo. Even ako, high school, nararamdaman ko, high school, pag uli ko sa harong, matimpla akong kape, matinapay ako, nakahampang ako sa television, imbis na mag-adal, ibigyan ako, di ko na mamali siya, naubos ko na sa sarong plastic. Arong talaga kayan. So, bago sa paghambog po mga tugang, dahil ko nakaon so mga masiram na pagkaon. Dahil ko nakaon, bako kita sa mga, gusto ko ngayang fries, kunyan ngaya, bako, sabi nga, kay Tita Pita, maluto talaga, no? O ako man, tinapay, pag may palaman, gustong sabihon, may grasya na nag-abot. Minsan plain tinapay, dot-dot ka lang kayan. Tapos, mapalaman man, pag may bunay sumanok, saka ka makakakuha bunay. Kami kito yung sa zero ngaya kang harong baga, may May- sa pato. Opo, opo. May mga pato dyan, itik. Oo, Kung ano nga correct. dyan, pwedeng iprito. Oo. Taang patabagan, minawalat sa na yan kibunay. Sa kaso ko man, may manok man kami, may taga. Anong taga? So, ano kang manok? So, nest. Iapod ka sa muya, taga. Taga. Ayan naman, pag nagbubunay, that's the time na makakakawa ang kabunay. Pwede mong isira or pwede mong ipalaman sa tinapay. Tapos, pag abot naman sa mga panira, saro man ako katong picky eater. Picky talaga ako magkaon. Nakakaon akong gulay, pero pili na gulay. Ining mga green leafy ang pigkakaon ko. May mga gulay na di ako nakakaon. Like for example, dati karabasa. Di ako nakakakaon kay karabasa. Dahil ko talaga nakakaon ng karabasa. Ang ginibukan sa kuyang ina, nilansi ako. So karabasa, dahil niya, pagluto niya, bako korting karabasa, nakaon ko. Tapos, mga gulay, so kung anong yaon sa palibot pa ka ito, ang harumi ka ito, may mga palibot, mga tinanom, madali lang makakuha ng gulay. Hanggang sa araw kaninang edad, di ako naghahanap ng karne, Tita Pita. Siguro di ako nagtataba. Bako ako makakarne. Sira, okay na. So what we are trying to say po dig di mga tugang is, dai mo pagpatuodon so aki. Igwa pag kasabihan so aki dati na pag ang aki nagiging picky eater ang aki because pinatana mo nga yaki matamis. Iyo gani. Lalong-lalo na kung ang isusumbil, araw itong pigsusumbil, Pag-aki. pag-aki nga, isumbil mo nga, dahil mo nga pagsumbilon kay chocolate, So, malunggay na, mapait-pait. so malunggay na sudahon. Opo. Tapos mabilog-bilog kang arog kayan, yung ilala. Oo, pigsusumbil. Kumbaga, first food or first solid food na i-intake niya sa lawas. Ito po sa pigapod na sumbil. So, ang naukudan ko man, siyempre, igwa na ba ako kiduang sorosol teritoy, nag-agi makita sa mga panaradit, pigapod baga panaradit, so nag-aataman kiki-aki na sa dit. Dai mo nga pagpakaunon nga ki, so mga masiram, tulos, ang aki,
Kasi once na nakaon niya yan, hahanap-hanapon niya yan. Mababaliwala niya sa mga pagkaon na daing lasa. Mababaliwala niya sa mga pagkaon na bako malasa. Hahanap-hanapon niya yan. So, mangyayari nga kayan, dahil na ito makaon ka May sa mga makaon. dati ng That's true. pagkakaon. Hanapon niya na ito sa mga masiram sa iya. And that will be, ini na actually sa indang magiging paborito. Ang paborito ko kaya sausage. Kasi mananamon man talaga baga ang Sabi ka sausage. ng apo ko, gusto ko burger steak. Imagine that. Burgers, mga masiraman talaga yan. Burger steak. Pag yan natudan, Yan. Yung hahanap. hahanap-hanapon. Yes. Dahil makakaon kasi unless burger steak ang gusto ko. Yes, but the question is, healthy ba? Natatao ba ya? So, nutrisyon, nakaipuhanan kan lawas kan sa tuya ng mga aki. So, that's the reason why dakulon kitang mga instant foods, mababakal ta dyan sa convenience store, sarong kuamo sa radawan, babayad ka. Tapos, minsan, bubukahon lang, easy open na pati ang iba. Yan. Tapos minsan, dahil na iinit, Diretso na sa. diretso na, sigsiring na lang kanin da. Imagine that, kung halimbawa, in a year, 365 days, 3 times a day nagkakaon, Di pa puros sila. may mga Yeah. preservatives sa pagkakaon, bako talaga harayo, Tita Pita, na Na magkukulang kita kidugo for Yes. dialysis. Di ba? So more education and depende sa parents. Opo. Paano? Minsan Discipline. minsan sa sa mga parents kaya that's the way nating papahiling nila kan ang pagpadaba nila sa aki. Na kung anong gusto, Kung anong gusto, itao. iyo ang itatao, Oh. 'di ba? But The end, at the end of the day, mabasol kita kaya. ano ang makukuha kan aki ta, 'di ba? So may mga aki na kunya na naka So nutritional value Opo. na makukuha. Mga araw ka na pang klaseng pagkaon. Dahil taman kay puhanan maggastos kidakulon. Actually, ang gulay, bako man mahal. Di ba? Lalo na kung tatao kita mag-provide. Tatao kita magtanom Yes. sa tuya na palibot. Even sa mga pang-grow garden. Ako lang Pechay. yan yung talbos ng kamote, kangkong, lubi-lubi, kalunggay. Yes. Ayan, kadako kaan dyan. Iyan Pechay. daw ang tinaramo talbos kay kamote, kangkong. Saro yan sa mga paborito kong Masinamon. gulay. Pigigibo ko yan. Kagaan ko lang, Tita Pita. Dahil kay ibang Suwa ingredients. ka, kamatis. Suwa, kamatis, tapos konting di na tawyo, patis. Masira mo na. Yan. Problema man ako, naubos ko man ng maluto, minahalang ko man ng sugar ko. Pwede na ito, gulay na lang. Gulay. Mapapasog ka na. Tapos ano pa sa metabolism, di ba? Madali pang madali ka magutom because na-digest kang sa imong lawas. Dahil napapagalan ng metabolism tang i-digest sa tuwi na pikaw. Dahil kita mako-constipate. Aram ko kang pandemic, ang ginibo ko, kasi favorite ko magparaing mo ng kalunggay. Duman sa lugar, naman sa in-laws ko, dakulo ng kalunggay. So nagparagibo ako, tapos pa-dry ko, Apo. blender ko, tapos nagko-coffee ako, kikagang ko kayo ito, tapos yung fried rice, Apo. pigkagang ko kayo itong Malunggay. Dried Dried malunggay. Dried malunggay na pig-blender ko na, Oo. pinuhuno na. Yes. So, maskin mo niya, nagwa ako. Sa fried rice, pigkakaag ko. Minsan, Ano, ibabong niya maangot sa kuya bako man. tapos man sasabi yun, ano ka ngaya, poor? Dahil yung naaram, sumanunggay, miracle Yeah. leaf iyan. Oo. Diba? Yan sabi nga, yan kinaguriang miracle leaf nata. Kaya kita, Kuya Nal, pag nadadapa, makirisi-kisi kita kikalunggay. Ilalagta sa lugad. Antibiotic baga kaya si kalunggay. Iyo. Although maaldat sa primero, titiusan mo, pero ang lugad talaga dahil talaga siya naglalala. Kipil siya. Yung Oo. Kikirisi-kisiun mo itapal. minsan itatapal, minsan Oh, tigpapatagdoan lang oo. sa juice. Oo. Tigtatagdoan lang. O pagkatapos minsan kung gusto dorda ko la, itatapal mo, bubudbudan mo. And after a few days, okay na lugad mo. Dakol na milagro makukuha sa kalunggay. 'Di ba?
Kasi ang problema, pag nagbabagyo, kaya mga kalunggay. Di ba? So, what if, pag-isipan takimaray sa mga magurang, ano? Let us think about it. Kalunggay or steak? Di ba? Minsan kaya sa kagustuhan, so consumerism kaya baga, no? Sa kagustuhan tang maging garo feeling taman ki pero dahil na maraot na magtana, magkaon kaya. Pero bako so everyday. Ano, na makakaharaot sa satuya na ginhawa. May kasabihan kaya Tita Pita na if nature doesn't make it, do not take it. Kung ang nature kung ang pagkakaon mo o kung any pagkaon na ginibo kang nature, kumbaga bako natural, dahil mo pagkaon. take it. Do not take it. Don't take it. If nature doesn't make it, do not take it. So, duman kita sa gulay. 'Di ba? Kung magkarne man kita bako everyday. Kasi ang problema kaya sa tuya, may tao na dai na Pag warang karni. oo, dai na babasog pag daing karne. Most especially kung yung tagpirestahan. Kami kahit once a week lang magkarni. Kami ka to pag dahil mo masabi kung yan na si Mano, makakarni ka. Maski kayo ito matagas-tagas pa. So, nga paksiw. Apo. Sa grandparents ko, maski matagas-tagas pa, sir. Alon mo Pakurusugan pa nga. Kingipon. Tapos, siguro ko yun to, natuudan tang gulay, siguro ko tuudon ta, kanso nutritious na pagkaon. Kasi we just have to used to it. Kaya puwan lang masanay. No, nasanay kita sa mga arog kay ni. Sanayon to man sa mga aki. Sanayin tama sa mga aki ita. Kasi maray yan eh. Good for them. For us. Even nayaw na dyan sa ngaan ta sa mga instant foods. May nakauron ako kaya. Ako ngayon, iling ko ngayon dyan, kuya, ay lason Jesus, sir. sa mga instant. Aha. Kasi masyadong mga MSG. Yes. Dakul da po kaya kay mga preservatives. May nahiling ako kaya na video na nagdi-discourage ning mga preserved canned goods. Imagine mo nga ang tao kapag nagadan, ano nga yung piglalaag? Formalin, di ba nga? Piglalaag nga yung formalin nga sa mga pang-preserve, di ba? So, depende nga sa dosage nga ang piglalaag niya ngayon sa tao. Depende sa dosage nga or depende kung ano kahaloy siya ibuburol sa dosage kang formalin na ilalaog sa tao. Like for example nga, ikaw nga kay abroad, nakaipuhanan nga yung maguli, malat ka nga mga 2 weeks, mas dakol ang formalin. Mas dakol nga preservative na piglalaag. Kung aaboton nga yung 3 weeks, dadagdagan na naman nga yan for the sake na ma-preserve nga sulawas kang tao. Imagine mo nga yan, nga kuya, nga ining mga nakalata na example corned beef nga pirang bulan nga yan. Sige baga. Napaisip man lugod ako. Hindi mang expiry. Oo, nakaisip man lugod ako, no? Tapos so manufacture date. Oo. Imagine kung 6 months or 1 year. Ayun pa nagadadi. Nag-iisip-isip lugod si kuya. Dahil man po na maraot na magkaon kinasiram, dahil man na maraot na makakaon kita kaning sa mga medyo talagang sabi nga ni bonggang-bonggang kasi karapatan tama niyan na makatana kayan. But dito po pag-aram ta na ang sarong bagay Nakaraot hindi makakaraot pag naasobrahan kita or madali makaraot. Dito po pagtuodo na iyan so magiging regular meal ta, di ba? Most especially sa mga kaakian na nagkakaigwa po ngunyan kita ki kaso kung sain ang mga aki po paaki nagda-dialysis, di ba? Igwa kaya may mga factor da po yan mga katugang kung ano po ang pigkakaon kan tao sa iyang magiging hilang, no? So healthy po, keep maging healthy. Imagine that every time na ma-birthday, naiiling mo ni Tita Pita, every time na ma-birthday, ma-wish, ano nga ang wish mo, maapot na sa host sa mga sa
ano yan? Ano nga wish mo for your birthday? Wish ko ngayon, of course, for me ngayon, good health, success in life, good health, tapos puro unhealthy on sa imong pagkakaon. Imagine that. Kung guro ano kita ka-ironic, di ba? Good health as magabisyo ka. Siyempre, di ba? So ano kagustuhan ta? Kitang mga magura, mag-isip-isip kita. Correct. Kung gusto tang maging magayon ng futuro kan mga aki, start na. So magayon ng Yes. lifestyle, lalong-lalo na kung sa anong pagkakaon. Yeah. Sarap pa dyan. So, health is wealth. Yes. Di ba? Kapag magayon ang ginhawakan sa sarong tawo, sarong aki, of course, dakol siyang magiginibo. So, there's a big chance na maging wealthy siya. Like, kung bako man, para pakaon ta kan mga unhealthy food, nagkaigwaning helang, maski ka pa dyan mayaman, baka suyaman mo, pambakal sa nakan bulong, Yes. pang Ay, maintenance. difícil yun. Wala ka nang kita, maubos pa so tipon-tipon mo. Di ba? Naramdaman ka kuya sa mga aki ko, pakatapos kan everyday, di ka karigos, pakatapos kan magkarigos, siguro permiyan everyday lemonade. Mhm. Lemonade talaga. Pakatapos ng magkarigos, mga iyan yang apat kong aki, nagtutugon ako na pakakarigos, painumon, kill lemonade. Yan. Simplihon sa nabaga, Simplihon di ba? lang. Oo, Simplihon sa lemonade. na. Limonada, suwa. Yan. Pwede kita kisuwa sa sa likodan. Magtanong kisuwa. Kami nga ni ara mo ang tanong mi sa likod. Sumirinda. Ara mo ito tita Pitang oo, mirinda. oo. So fern baga siya. Ay, magayon. Fern siya na nagkakanap. Sa ganang color? Nagbubunga siyang bilog. Oo. Na pag inog na siya, yellow. Mirinda. Tapos, Pag pag matured na siya, nag-ripe na siya, itong pigigibuming juice. yeah. Healthy. Dahil na kita mabakal dyan kayo sa mga flavored juice. Nagbakal ka na. Sugar. Oo, may puros masa na sugar, no kadaklan. Artificial pa. Oo. Ito daw, itong oral daw, itong gibuhon, masiramon pa talaga. Kaya, nasa pagbubuhay-buhay man talaga kang tao ang magiging, kamugtakan kan sa indang salud. Yes. Diba? So, keep healthy po, mga tugang, dapat, dahil kita makatana ng dialysis. Diyos ko. Lalo na sa tuya ng mga kaakian, although yaon ng mga temptations, yaon sa mga masisiram, sa mga sa ibong kang advertisement kan mga masisiram na pagkaon, dahil kita magpadara dyan, pero minsan, why not chocolate, at least di lamang kita maistoryahan, masiramon pala niya ito, bako man pala niya. Alright, so commercial muna kita mga tugang, and oras yata alas 2:35. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. This time check is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. United Home C-Tab. Basta C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmaksa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Esquilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamak-hatog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Ninising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lumantas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng ref para hindi sumingaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Si Kuya A, usapang pamilya sa DZGB.
Nagbabalik po ang programang Usapang Pamilya. Kay Baron po si Kuya A and Tita Pita. Ganyan na pagkahapon na ini. Okay, so sige. So maging healthy po kita ha sa tuyang pagkakaon, ano? Especially sa mga pigpapakaon ta sa tuya na mga kaakian. So sabi ko kasuhapon, Tita Pita, may question pa po kita digdi. Kung pag nag-abot sa puntong mag-agum na, bubukod ka ba or hindi? Kasuhapon, Ano yung sabi mong bukod? bukod po, bako Bako po, so habulin, bako ha? mabukod. Mag-separate. Separate. Okay. Bako, so, habol-habol ka, bukod-bukod ka na ngaya. No? Okay. So, many people are saying na kay puhanan ngayang magbukod. No? But sabi ta nga ni, wala ki formula ang buhay. Case to case basis 'yan. No, like for example sa sitwasyon ni Tita Pita, daing problema kasi may purpose man ang pag istar kan sa iyang aki, and then dakula ba nan harong, di ba? May space, may enough space para sa iyang in-laws and sa iyang aki, for another family, di ba? But generally, digdi sa tuya sa Pilipinas, i-encourage talaga Tita Pita na magbukod. No? Pag nag-agum na. Pag nag-agum na. Sa ibang bansa nga 18 years old. Oo. Diba? Sa USA. Chugi ka na. Oo. Tuwas ka na ng... Lumayas ka. Baka manaro ka You're yan. on your own. Ano ka na? Kumbaga, kapag yaong ka pa sa family mo and then 18 ka na, palamunin ka na. Kasi Diba? you have to live independently. Yes. No. Sa tuya kaya kita minsan nagkaralay-kalay na so mga makuapo ni Lola. Yaon pa Hindi naka-star. sila mo. Di ka mo hali. Digdi lang. May araw kita kaya kasi we value family, Yes. di ba? Dakulaon ng pag-value ta sa pamilya. But may mga rason, may mga rason dapo mga tugang na kay puhanan why we need to separate. No, magbukod. Saro sa mga rason is para da magkaigwan ng privacy and independence bilang mag-agom. Kasi kung nakabukod da po kita, privacy, dahil sa tuyang may makakahiling every time na nag-iiwan. Diba? Lalong-lalo na kung ang pinag-iwanan nyo, subiyanan. Papagalon iyan. Diba? Minsan may mga instances kaya na may mga biyanan na nakikiaram. Yes. Diba? May mga biyanan, bako gabos na biyanan, araw kay Tita Pita. May mga biyanan na nakikiaram talaga sa aki nila. Even may mga agom na. Diba? And be thankful kung bako araw kaya sa idong mga biyanan o sa idong mga magurang. Bilang saro daang mag-agom, dapat makaukuda po kita maging independent. Da kita mag-asa duman, ma, anong ulam? Diba? Kita mag-isip kung ano ang gusto tang ulam. Mahalaga na po dahil sa araw na kaning pagpaagi, mas maiintindihan nindo ang bago nindong mga responsibilidad bilang mag-agom. No? Mas magkakaigwa na po kamong mag-agom ning tsansa na mas mamidbidan and baaraman ang ugali kan kada saro. Kasi bukod kamo kamo, day ka ng ibang kukontinuaran kundi si agom mo lang. And most of all, malaya kamo o malaya nindong magiginibo o malaya nindong magibo ang mga bagay na gusto nindong gibuhon bilang mag-agom. Yes, that's true. Dahil ka pwede magsuriyaw pag... Dahil ka So, pwede yung parang magkasuriyaw. gusto mo lang magtukaw ka lang sa living room. Diba? So, kung ano masira mo ng pagmati, Correct. nakataas ang bitis, you cannot do that. Diba? Para syempre makontinuar ka. Yes. Lalo na halimbawa, pagal ka sa trabaho, gusto mo magpaingalo na so, sabi mo nga taraas ang bitis. Di mo yan pwede gibuhon kapag yaw ka naka-star sa biyanan mo. Mamatahon ka talaga. Wow! Wow! Ang gibo-gibo kaya kang biyanan ko. Very good. Diba? Maski nagpapaingalo ka man sana. But kung yaw ka sa sadiri mong harong, you can do whatever you want. Diba? Pwede ka makalamaw. Like, dahil ka trabaho, kung yun na aldaw, makalamaw ka. Diba?
makapag-desisyon ka sa buhay mo kung anong gigibuhon mo. Makakapag-desisyon ka kung anong kolor kan pintuan nindo, da? Di kang kukontinuaran. And then pag abot sa intimate moment man, wala ka mong duwa. Di kang iisip, madungog kita sa ibong. Di ba? Madungog kita. Madungog kita. Maibigay kita. Magkarampag niya kita dyan. Di ba? Di kasi na nga niya magpariribo ko. Bakong pugol ka. So, sarap po yan sa mga rason kung nataadaan. Better ang nagbubukod or nagsaseparar ng istaran kapag nag-agum na. And number 2, para da maiwasan Tita Pita, unang sabi ko kasubago, ang pakikialam ng inyong mga magulang o in-laws sa indong relasyon and pagpapadakula kan sa indong aki. Kasi pagka may aki ka na, it's your choice kung anong klaseng pagpapadakula kan aki ang gusto mong gibuhon. So, gari, ika as a parent, pigdidisiplina mo sa aki mo. Pero yung grandparents, iba man. Yes. Yan, sige Spoiler. na yan. Ano ka naman nga, matipiga, disiplina kong aki. Nyaw ka na, di mo para sabong-sabong. So, yung araw ka na dapat, irespeto tayo yung ating mga aki na how they discipline the children. Correct. Takita baga, di pagpakuli rakman, marinadig di baby nunoy. Isus ka talaga ining aki kong iniyo. Di ba daw pagparadagitan? So, araw Maray ka na. pa, ika na ang dulagan kan aki. Kay lola na sa kaya ako. So, nagiging maraot ang parents sa mga aki. Oo. So, So, araw kaya, pagdidisiplina, kumagurang, maiirak talaga su lola or su lolo. So, grandparents, maiirak. So, guguyudo niya ito. Di ba kaya? So, pag-abot kang panahon, mas nagiging, kapag pinapili mo sa dahil aki, na disiplina lugod sa aki. correct. Kasi may sumbungan. May comfort na nakukuha sa lolo and lola. Diba? So, yan sa pagpapadakula kay aki. Minsan, ang magurang baga, siyempre, kung igwaning kakampihan sa between sa iyang aki and then sa iyang apod gini in-law, duman siya makampi sa aki. Diba? May mga mamas boy nga na ibaga dyan. No? Nag-agom na, inuli pa sa magurang, and then ang kalaban kang ina so agom. Diba? May mga araw kayan. So, di talaga maiiwasan na may masabi. No? Minsan, di naiiwasan na siguro ko, may mga magurang, may mga in-laws talaga na, garo armalite, ang ngimot, minataram. Ano, kamo, agom na nga kamo, diba? So, minsan, pag nag-iiwal kamo, nailing kang in-laws. Makulog ang buot kan in-law duman sa in-law niya. So, siyempre, maski puro pa paano, aki niya ito. So, kalaban. Blood is thicker than water. Di ba? So, saro na po yan mga tugang sa rason. Tangani, dahil kung nata, mas better ang nagbubukod. And another thing, saro pa daa, so conflict. Pwedeng magkaigwa ng conflict sa in-laws. Tayo na nga ng pigsasabi ta, blood is thicker than water. And ang mag-agom dahil man talaga na iiwasan na magkigwa ki-iwal. Dahil man naiwasan na may maglayog dyan na kutsara, tinidor baso pag nag-iiwal. So, saro din yan na cause kung nata ang couple, sigilugod ang iwal because of that? Yes. May mga instances na may nasasabi si in-law, nadangog kang abot or in-law, tataraman so agom, tapos sinurugan man kan agom so ina niya. Nagkakaigwa kay garo, kuirak man lugod niya ako. Di ba? Na may mga conflicts na nangyayari. No? And then, saro pa, another thing, saro pa na sa mga rason kung nata mas magayon ang nagbubukod, mas nagigid ang responsable and nabuboost na po mga tugang ang confidence kan magagong. Kasi any achievement, like igwa ka ning dawa sadit-sadit na harong, ngunyan ready ka na magpa second floor, pero bragging right mo ito. Kasi you have the right
na magtugdok, no? Apwera ka naman ka nag-upa. You have the right na extension kan harong. Pero kung Kasi mo yan eh. sa imo yan, kung naki-star ka, ay, mama, palagan ng tangay ito ki suyap ngaya so sa ibong na so harong palagan ng tangay ki suyap ay natagay ta pagbutan mo ngaya ko arong mo ini. Di ba may mga araw kaya na instances kung sa diri mo ang harong even sa dit pa lang yan, you can do whatever you want. Makapagpintura ka kung anong gusto mong color kan harong. Balo gibuhay yan sa in-laws mo. Ngayon, makalusod mo yan, pintura kang arong palitan tayo yung pink. Di ba? Bagaday kang adik kayan sa ligsigon kang in-laws mo. Pag-arong ka, pinakiaraman mo sa harong nila, nakiki-star ka lang. So, you don't have any freedom to choose kung ano ang gusto mong color kan harong. So, magiging, kumbaga, nabubusto sa imong confidence. Makakapaplano ka, makakapag-isip kita kung anong gusto tang gibuhon sa tuyang istada. Yan. Sabi ni Nagari ka ngayon nagtutulay sa alambre. Correct. Nakulaon ng sa tuya na pakikisama. Yes. Kontinuaran. Buda da, pagkayaon da kita sa harong kan sa tuya na magurang, iniisip kan sa imong mga magurang na aki kaninda. And dahil ta aki kaninda, we have to follow them. Kumbaga, sinda su superior, ara mo ito tita Pita na dawa nag-agum ka na dahil naka-star ka duman sa harong ni mama kasi papa mo. Gari, nasa saklawan ka pa rin. Saklaw ka ninda. Una nga iboto mo. Diba? Una nga yung iboto mo. Una nga ang isira tangon yan. Musi gusto mo magkaon kang so healthy na pagkaon. Di ka buda na, saro pa. Di ka pwede, pag nasa laog ka kan harong, ni in-laws mo. Tapos, ang sa imong kita is very, sakto lang sa pamilya nindo. Pagka may gusto kang pagkaon, di ka pwedeng magbakal ki para sa imo lang. Di ba? Gusto mong magbakal ka ning pusit, halimbawa, gusto ko ngayon ning pusit, yung nga gusto kong panira ngayon yan, di ka pwedeng magbakal ki pusit good for your family only. Isasabay mo siyempre sinda. Gabos. Oo, gabos mo sinda. Di ka pwedeng magbakal ki kabangang kilo. Iisip punta permiso, pag iribat ta sa harong, alangan man magluto ka naman sa kwarto nindo, mga mamarong. Diba? Pakikisama nga ni. So, gabos na sa tuya na mga decision is kasabay sinda. So, unlike kung ikanakabukod, makakapamili kita kung anong gusto tang panira. Na good for us only. But din tapantig sasabi na maging madamot kita. Madamuton mo yan, turo ngayon ni Kuya kasi mampita. Tigtuturuan niya yung maging madamot. What we are trying to say, kung kaya lang. Kasi kaya. there are couples na, syempre, mag-start pa lang, di pa kaya. Yes. So, for a time, dun muna sinda sa in-laws. Opo. Pero kung halimbawa, medyo kaya na, Mm. so okay lang, nagparong na, okay, so stay na muna. Yes. So until such time na kaya na, they can go and live Correct. separately. Mm-mm. Pero igwa man duman na talagang pagkaagum, kaya na talaga. Yes. Igwa na yan. So, depende kasi sabi sa mo mga nga, pinagpala, depende, sa oo. mga pinagpala. So, sabi ta nga ni, kasi mostly kaya kan population sa tuya sa Pilipinas is napapagalan mag-separate. Napapagalan sa pag-abot sa sa finances, no? Tabako madali mo yan magpaharong. Kaya po mo kay mga inimil-imil na milyon para magbakal kita kidaga or para magbakal kita magpagibo kita ng harong. lote, mapaharong. Makakuha ka dyan nga ni ki slot sa subdivision, you have to provide your income. Diba? Grabe. Anapan ka ki income na durod ako la. Pag day nagabot naman sa barometro kang approval, most likely day ka ma-approve na magkagawa ka ki unit.
even condominium, di ba? So, dako lang bagay na bago magagawin, preparado kita. Di ba? So, sa Sabado, ay sa Biyernes, ay sa Huwebes. Sa Huwebes, saro pang problema kan maagom ang pagiging practical sa buhay. Pakasal ka muna o arong muna. Problema ba ganyan ka mga Pilipino, most especially sa common problem kang mga couple na gusto nang magsettle sa buhay. Pag nagpakasal ngaya kita, di pa kita kiharong. Or pag nagpaharong kita, di pa ngaya kita magkakasal. Ano yung pipiliin Ano ta? yan? Oo. Which is which? So, ano Which yung is priority? which? Ano priority mo? Di ba? So, yan naman po ang pag-urulay-ulayan ta. Relibungon ta ang tao. Relibungon ta ang isip Tita Pita. That will be on Thursday. Ay, ano ta kung ano man mga opinion nila. Apo. Para they can comment. Yes. Bahay or kasal. Kasi baka matabangan ta ining mga mapakasal sa June kung ano ba ya talaga. Madali na pati. Madali na. Pwede pa ka mo mag-atras. Ay, na-found out mo nga dahil nga sa programang Usapang Pamilya. Hindi na mo na kayo mapakasal. Yung tanong Mapaharong na kaya. mo na nga kami. Kaya nga, Father, hello po. Sorry po nga, Padre. Dahil na mo na nga kami mapakasal, Padre. Nahiling mo na bagaan. Okay, sa Huwebes, ano po ang sa tuwi na pag-uralayan? Kasal o harong? Ano ang inuton? Kan mga bagong mag-agom. Yes. Or sa mga may plano Mga na planong magpakasal. magpakasal. No? Biasa na ako. Ano mga pag-isip-isip po nindo? Pag-uralay-ulayan ta po digdi sa programang Usapang Pamilya. Si Kuya Ronald Baldo ang sa tuwi na nakaibanan sa satong technical department kasabay dyan si Jerome Martinez. Kaibanan ta po si Tita Pita. Uy, so aki mo ay so tugang mo na naman Tita Ayun, Pita. galing niya, oh. Ay, ano si sister mo. Yeah, ha? sabi kaya ni Sir Pio, di siya padaan natanaan. So arin, So chilled taho. may chill tayo ka na. Sabi nga rin niya, pigtaram niya, pag weekends, nag-uurubusan na kaya dyan ang mga chilled taho. Pag naman ka mo sa, Sa Alice. sa Boulevard. Ay, yun man ang ganda mo. Pag weekends, yaon ka mo dyan. Nag-uurubusan na kaya. Tamang-tama talaga yan para sa mga Thank you, Sir nagkakagurutom. Chilled taho. Saan yan? Nakapwesto yan dyan, Tita Pita? Before the obelisk, sa Oo. left side, sa gariya, sa hampahan kang sa mga mangrove. Oo. Doon sa may Bakawan. Yan. Habang nagasuro si Irip Tabi kita kan Bakawan, susurup-surup kita kan chilled taho. Or Okay? coffee, your favorite. Yes. Alright. O sa Webes naman po kita magiribanan. Salamat po sa kabos na mga nagantabay sa Webes Giraray. Yes, so Webes, don't forget, Mabuhay! mabuhay! Sa inyong nadangon ang programang Usapang Pamilya. Abangan